Ano lang yan, suroy-suroy ng dapiga, ano? May kanya-kanyang pataw. Mayon. Kuyan, mayon sinyan. Kawit sa nang gamit yan talaga. Talagang tatarandaan lang nindo. Sinyanan mo yan. Pag batong halimi, bako naman. Bako pa naman ang Nainit na. na. Tawag mo, matibay ka magtanda, ano? Kanya-kanya magbayani. Sa bagay, sa haloy naman na anak buhay. Dawa nung hanap buhay sa pamastiran. Buwa mo kaming hanap buhay sa dagat hindi naman aram ning gibuhon araw kang sa bagay. Pag kita sa bukir na Pwede kasi, ang mahal pa ang ano?